Yun dito. Nagsisimula pa lang ang paghuhukay. Uy! Uy, grabe yan ah. Ito, nakaka-visit dito sa Calauag eh. Ito yung checkpoint nila oh. Sarap ng daan dito mga kabarako. Grabe, ganda ng daan oh. Ang diet, lig-lig na lugar ito. Yon, good morning mga kabarako. Dito na tayo nag-open ang camera. Dito tayo ulit sa Uno Fuel, ang favorite gas station natin. Ayan, 73.75. So first gas up natin. Napaka-memorable ng buwan na to mga kabarako. Ito yung magiging anniversary ride natin. Ito yung unang-unang buwan na kung saan kami ay nagbiyahe pa uwi ng Bicol. Siyempre ito rin yung first upload natin sa YouTube. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating 2.9 something na subscribers after 1 year. Yes! Maraming salamat mga kabarako. Shoutout sa inyo lahat. Muli, samahan nyo kami sa ride natin pauwi. Of course, lagi tayo mag-update sa ating mga kalsada. Kumusta mga kalsada natin? We will try, no? Makadaan tayo sa Camarines Norte today or this ride. Instead na duman tayo ng Anday Highway. So, try natin para maiba naman, ano? Medyo mas mahaba ng konti doon. Pero, di pa na nakakadaan dun eh. Kaya, another experience yun. So muli maraming salamat sa patuloy na magsuporta sa Team Barako Moto Vlog. Kalimutan na panoorin, like at share natin mga video. So and of course pag nagustuhan niyo ang aming content, yun, subscribe to our YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa ating mga rides, no? Sa ating mga susunod na video. Don't skip the ads mga kabarako when you are watching our channel. Malaking tulong po yun. Siyempre lagi tayong chill rides mga kabarako. Always maintain composure. Laging relax sa kalsada. Panatili maging kalmado. Kita-kits tayo sa ating mga stopovers. Let's go, let's go, let's go. Focus muna tayo. Masyadong marami sasakyan na kasi dito. Yan ang mahirap pag late na umalis. Yun, masusubukan din natin ang performance ng ating bagong motorcycle intercom, ang Fridcon Sana all. KY Pro. Tingnan natin kung hindi siya malilobot maghapon. 7:40 ng ating oras mga kabarako. Dito na tayo sa Pililla. So ito, yung paliko na to, ito yung parang Big C dito. Kumbaga sa Marilake. Ito yung Devil's Corner dito na tinatawag. Tingnan nyo naman oh, napakalalim ng ikot oh. Ayan oh. Yun. Ayan oh. Sobrang lalim oh. Ayan. Kaliwa, kanan. Kita nyo oh. Ayan oh. Ayan oh. Kita nyo yan oh. Oh. Ayan. So, yung tatlong series na yon ng kurbada, yun na signaling na nandito na tayo sa Mabitac, Laguna. Ayan. Alright. So 7:40 na sa Laguna na tayo. Wala tayong mga kasabay ngayon mga kabarako. Pakalinis ng kalsada ngayon. Wala tayong mga kasabay na rider kasi patay na araw, Friday eh. Solo-solo natin kalsada. Ayan, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Oops. Oh, minor tayo dito. Minor tayo, minor. Ayun. Ayan, series sa mga kurbada rito oh. Talagang puro mga blind oh. Kagaya nito, halos di mo makita oh.
kaparako. So nandito pa lang tayo sa bayan ng Cavinti sa Laguna. Ayun nga pala mga kaparako, pag dito tayo, paalala lang natin, no? Lalo yung mga tight na mga kurbada. So iwasan natin yung mag-overtake tayo, lalo dun sa malalaking mga truck. So mga ganito, paunahin na natin, no? Yung mga ganyan, yung mga nagmamadali, paunahin na natin yung mga yan. Kaya patuloy ang widening dito sa parting ito ng Cavinti, ano? So mga ilang buwan pa, lalong mas malawak na ang kalsada dito. Sarap talaga ng mga kurbada, oh. Pwede ka naman mag-banking dito, pero dahan-dahan lang. Ano, mga 30 to 40 lang, oh. Tapos mag-lean in ka rin, ya, para feel na feel mo rin yung mga kurbada. Hindi totoo yan. Yan, shoutout sa mga viewers natin sa last na April and May Bicol ride natin, and as well as April and May Bicol to Pasig ride. Ayun, daming nanood, no? Yun, 8:30 ang ating oras. So, natatandaan ko itong area na ito ng Cavinti, no? Bako ito. Ngayon, napaka-solid na, no? Asphaltado na. So, malapit na tayo sa Louisiana, mga kabarako. Alright, 9:04 mga kabarako. So, nagmerienda muna kami dito sa may parting Louisiana, dito sa Arlene Store. Special buko bibingka. Ito si ate yung, kayo pa yung owner, te? Kayo pang owner? Ayan, napakasarap nung ano nila ng special buko bibingka. Ayan, shout out kay ate. Tayo baka may gusto kang shout out? Wala. May gusto kang shout out? Sana all. Ay, ang dami, ha? Wala. Mga ilang araw pa yung editing kasi mag-stay pa kami ng ilang araw dun, eh. Lunes pa balik namin. Thank you po. Ayan, shout out. Ayan, kila ate Arlene Store. Napakaraming nagtitinda niyan mga buko bibingka dito. Iba yung bibingka nila dito, eh. Yun yung kanilang specialty. Kanya-kanya ng texture tsaka lasa, pero dalawang store na yung natitikman namin dito, pero sa tingin ko mas okay sa kanila, mas masarap. Tsaka meron rin libre na buko juice. Ayun, ang dami nagtitinda, oh. Ayun. Okay, ngayon ko lang napansin ito mga kamarako, oh. Pati dito sa may area na to ng Louisiana, yun, ang sementado or asfaltado na, napakaluwag na, oh. Alright. Wala bang marking, yan lang. Pero yan, oh, luwag, oh. Anybody's highway to, walang marking, eh. Napakalapad mga kabarako, oh. Ang problema lang yung mga poste dati hindi pa natatanggal. Delikado yung mga yan, oh, lalo pagkagabi. Yan mga kabarako, 9:20 ang ating oras. So pag tawid natin dito sa Bayaat Bridge, ibig sabihin nasa Lukban, Quezon na tayo. Lagi tayong dumadaan dyan sa Tayabas Diversion. So try nating dumaan dito sa pinakabayan nila. Hindi naman siguro matraffic. Malubak pala rito mga kabarako. Ginusto mo yan, eh. Ayan. Nak. Titinginan pa kayo. Ang lubak pala rito, grabe. 2 beses na yan! Okay din pala ang bayan sa loob. Ilang doon sa medyo unahan, ang pangit ng kalsada. Yan, dito yan, Tayabas. 9:51 ang ating oras. Sinundan ko lang yung volume ng mga sasakyan. Ayun. So dito tayo. Ito yung pinanggagalingan natin palagi. Ayan, so dito tayo. Kaliwa tayo. Alright. Yun. Umikot. Umikot lang tayo. Kamote. Mas maganda pa rin sa diversion mga kabarako. Grabe, nagsayang lang tayo ng gasolina dun. So yung pagbilaw diversion, maiksi lang to. So mga more or less mga 10 minutes or 15 minutes na bakbakan.
Alright, 10:11 na mga kabarako. So dito na tayo sa Pagbilao, Quezon. Kalalabas lang natin ng Maharlika Highway. Yun lang, ang lalaki ng truck. Oh no! Pag nakakita ka ng bus sa likod ng mga yan, businahan mo na kasi overtake lagi yan. Ayun, hindi pa rin to tapos. Pero pinapatuyo na lang siguro. Ginawa ng parkingan ng mga tricycle. Alright, alas 10:20. So far, maayos na ang kondisyon ng kalsada rito sa bandang Pagbilao. Okay, meron pa mga inaayos pero ayan, mga patapos na oh. Yung mga ginagawang drainage kaya hindi pa nila binubuksan yung ibang part. Puro keep left. Yan, kaya pagka nagna-night rides, keep left, baka mahulog tayo sa kanal. Yun dito. Nagsisimula pa lang ang paghuhukay. Ayan, pangit naman ang kalsada dito. Parting sa may gas station ng Total. Malapit na to sa Old Zigzag mga kabarako. Ayan oh. 10:26 ng umaga. So dito na tayo sa Old Zigzag Road. Mukhang tayo lang ang rider dito ah. So nako, ang sarap talaga dito sa Old Zigzag. Ang lamig. Alright, so check din rin natin yung kondisyon ng kalsada dito. Ayun, inaayos. So one way. Alright. Pero at least inaayos na oh. Kaliwa pa lang. Wala si Manong dito ah. Uy! Uy, grabe yan ah. Talaga naman nakakaurat duman dito. Grabe. Ang sakit sa tumbong. Oy, okay. One way talaga rito mga kabarako. One way, talagang inaayos. Ay, naku. Ginagawa mo! Buti na lang tayo lang dumadaan dito ngayon. Solo natin ang Old Zigzag ngayon. Ay, wow! Ayun, dito naman inaayos yung kaliwa. Pero grabe talaga ang uka mga kabarako. Nakakaiyak talaga. 10:48 tayo mga kabarako. So dito pa rin tayo sa bayan ng Atimonan. So yun, nadaanan natin yung mga inaayos na kalsada dyan. Hindi ko alam yung pangalan ng tulay. Yun, 10:53. So pagdaan natin ng May, isa pa lang yung nagagawa. So ngayon kompleto na, 3 na. Alright, yan ang pagdating mo rito. Back to reality. Baka bigla may sabi na eh. Sabi na eh. Kaya pag alam mong ganyan, businahan mo na, bigla sisingit yan eh. Yun, sakto alas 12 mga kabarako. So kumain muna kami dito sa kainang ito dito sa may seawall ng Gumaka. Alright, tuloy-tuloy na kami. Tapos na eh, parang pinapatuyo na lang. Ayan oh, 2 lanes. Hindi ba? Ito pa pala oh. Dire-diretso ang pag-aayos dito. Ayos. Solid na solid yan. Yun, 141 mga kabarako. So ito yung sa Kalawag na pangit na kalsada. So current ang pag-aayos sa kanya ngayon. Kaya expect traffic no.
sa mga part na ito ng Calawag. Ay, grabe naman talaga. Itong pinakamahirap dito. Ito nakaka-visit dito sa Calawag eh. Huwag kayo iiyak. Yung makasama ka sa posisyon. Sige tayo pa isa-isa. Isa. Kuya, magkabula ka na naman eh. 145 sa haba ng prosesyon. Andito na naman tayo sa Bicolandia. Yan mga kabarako, dito tayo dadaan sa Camarines Norte ngayon. Ito yung checkpoint nila oh. Wala na. Alright. So first time namin dadaan dito ngayon, kaya gagamit muna tayo ng Google Maps. Tatabi tayo. Ganap tayo ng malilim mga kabarako. Yun, 157 na mga kabarako. So ayaw ibigay sa akin yung ng Google Maps yung daan sa Cam Norte. Dito lang ako dinidirect sa Tagkawayan. Kaya ang ginawa ko, so dito muna hanggang Daet, 95 kilometers. So 2 hours and 2 minutes. So mula doon magpupunta ako sa Sipokot. Alright, dire-diretso na kayo mga kabarako. So first time nating dadaan dito Sana all. sa Camarines Norte. Ayan. So this is an unfamiliar terrain to me. So kaya medyo alalay lang tayo. Pagpasok pa lang okay na. 4 lanes na rin. So sundin lang natin si Google. Dire-diretso lang naman yata ito. So di natin kabisado yung kalsada dito, pati yung style ng traffic, kaya doble ingat tayo. Ang lalim ng mga kurbada. So ang start location natin ay Santa Elena, Cam Norte. Ayan, shoutout sa mga taga Cam Norte dyan. Meron tayong sa supporter dyan na taga Cam Norte. Ayan, shoutout kay Pops Rion. Alright. Ito na Pops, daan tayo rito sa bayan mo. So far solo namin ang kalsada. Alright, Makahadok Bridge. So malamang barangay Makahadok, Cam Norte ito. Yan, sa makikita nyo sa Google Maps natin, blue na blue. Ibig sabihin walang ka-traffic. Ganda ng daan mga kabarako. Buelong-belo. Pagka okay dito, siguro dito na ako dadaan. Ang kalsadang ito mga kabarako ay bahagi ng Maharlika Highway. So bago ginawa yung Andaya Highway na yan, so dito lahat ang daan ng mga provincial buses pababa ng Luzon, no? Mga papunta ng Visayas, papunta ng Mindanao. Yun, ang ganda rin ng mga kurbada ah. At marami ring blind spot. Alright, so slow down tayo. Hindi natin kabisado dito. Although halos wala tayong kasalubong, walang kasabayan. Hindi ko alam kung sa bandang unahan. Solid na mga kurbada. Yun, 208 mga kabarako. So sa parting ito, alam ko Santa Elena pa ito eh. Bayan pa ng Santa Elena. Medyo luma pa ang kalsada. So hindi pa siya yung mga tipong mga bagong kalsada. Ayan oh, 2:12 ng hapon. Bayan pa rin tayo ng Santa Elena. So malamang ito yung kanilang sentro, town proper. Ayan, Santa Elena nga. Alright.
Sarap ng daan dito mga kabarako. Parang okay na rin. Binasag Bridge. Lalim din mga kurbada. Ayan oh. Oh. Woo! Hoy! Grabe ang lalim. Ang lalim. Huh? Grabe. Ayan. Hindi mo makita yung kasalubong. Parang maralak ito. Alright, 2:25 ng hapon. Yan oh. Ang maganda rito mga kabarako, dire-diretso lang. Di ka maliligaw. Dito daw yan. Isang highway lang talaga. Huh? Napakalalim na ikot. Alright, 2:28 ang hapon. Dito na tayo sa bayan ng Labo, Cam Norte. (3:29) ng hapon. Ayan, medyo naabala tayo. Lakas ng pag-ulan dito mga kabarako. Basang-basa ang kalsada dito sa Labo, Camarines Norte. Kaya malabo ang panahon, no? I love Canapawan. Canapawan, malamang barangay yun. Yun, 4:01 ng hapon mga kabarako. Kanan tayo dito. So according kay Google Maps, 44 kilometers estimated distance to Daet. Pero doon is 42 kilometers lang. Grabe ang pag-ulan dito mga kabarako. Madilim pa nga sa unahan, no? Alright, oras natin 5:04 ng hapon. We are 81 kilometers away pa from Sipokot mga kabarako. Grabe, delay na delay tayo.
Sobrang lakas ng mga pag-ulan dito. Ang haba pala ng labo na ito. Hanggang ngayon, dito pa rin tayo sa Labo, Camarines Norte. Ang labo ng panahon dito. 511. Dito na tayo sa sentro ng bayan ng Labo. Wow, ang ganda ng tulay nila dito. Oy, Labo Bridge. Wow, haba ah. So, Labo Bridge, flood mitigation structure. Oh, ang lawak ng riprapping nila dito, mga kabarako. Ang lalaki, ang tataas oh. Ayan oh. Alam lang natin ang Labo Cam Norte. Dito na tayo sa Vincent's, Camarines Norte, mga kabarako. O, napakaluwag din ang kalsada dito. Bayan ng Talisay, Camarines Norte. Parang partido area lang din to ah. Dito to yan. Parang Pili to Ocampo. Hindi ko alam ano pangalan ng highway na to. Ah, Maharlika Highway pa rin. Ang luwag oh. Parang expressway. 5:39. Picture muna tayo dito sa may arko ng Daet. Diyos Mabalos. 6:19 ang ating oras, mga kabarako. 37 kilometers pa tayo away from Sipokot. So nasa Maharlika Highway pa rin tayo, part ng Cam Norte. Pero hindi ko na alam kung anong bayan to eh. Gabing-gabi na tayo. Ginusto mo yan eh. Lakas kasi ng trip natin. Kung hindi lang sana umulan, wala sana tayong hassle. Walang problema. Grabe, sarap ng kurbada rito. Woo! Iyan o. Puro tanggabing ibon naririnig. Liblib na lugar ito. Kalabig Bridge. Daming pinya rito. So mahirap pumunta ng gabi dito. Ang dilim. Wala yung mga gas station. Wala pa kami nakikita eh. Oh no. Ewan na lang sa unahan kung meron. Grabe. Woo! Sarap siguro nito pagka umaga. Gabi na kasi oh. Sarap na mga kurbada oh. Kilabot naman dito daan. Huwag kayo iiyak. Kilabot naman dumaan dito. Ginusto mo yan eh. Ay, ulang kabay-bay mga kabarako. Ay, buti may bus. Biyahing Daet. Alright, dito na tayo sa bayan ng Lupi. Buti dito may ilaw na. My goodness, napakadilim ng area na yan ng Cam Norte, boundary ng Cam Sur. Dito mga kabarako, magpasok mo ng Cam Sur, boundary ng Cam Sur at Cam Norte. So dito sa Lupi, ang ganda dito oh. Ang ganda ng mga solar panels nila rito oh. At napakaluwag ng daanan. Napakaganda. Saka belong-belo. Solong-solong lang talaga oh. Masarap talaga dito dumaan. Siguro pagka umaga masarap dumaan dito. So dito na tayo sa highway papunta ng Naga City. So doon na tayo yung crossing ng Andaya Highway. Doon. So galing na tayo dyan. Tumagos na tayo dyan from Sipokot. Lakas ang trip natin. Ginusto mo yan eh. Napakaganda sana ng daanan mga kabarako. Napaka solid. Kaya lang hirap umutan ng gabi. Hirap, baka masiraan ka doon. Walang katao-tao. Talagang pagtutula ka. Nandito na tayo sa madilim na Maharlika Highway. Oh no.
mga kabarako, nakalimutan ko ito. Ito na yung Libmanan si Pokot Boundary na lagi nating pinupuna. Ayan o. Nako, napakadelikado nitong bahaging ito ng Libmanan, lalo pag gabi mga kabarako. Oh no! Yan o. Ito yung mga butas-butas. Pero kahit paano may mga tapal na, oh. Pero wala, nakakatakot pa rin, oh. Ay! Ginagawa mo! Grabe talaga. Nangangabayo dito sa nung klaseng kalsadang ito. 7:54 tayo mga kabarako, grabe. Halos kainan na nila ang kalsada. Itong mahirap dito sa mga bus, mga truck. Halos suluhin na nila ang kalsada. Oh no! Right. 8:06 na mga kabarako. So nandito na tayo sa bayan ng Milaor. Alright. So tuloy-tuloy ang widening dito. Nako. Pero kahit ma-widen yan, kulang pa rin yan sa mga ganid sa kalsada. Ayan o, balik na naman itong mga sugapa. Ay nako, talagang marami talaga tayo mga kababayan na palibasa malaki yung kanilang mga dala, wala silang pakialam. Oh no! 9:28 na ng gabi. So pagkatapos ng napakahabang biyahe, adventurous na biyahe ngayong araw, dahil sa lakas ng trip ni Mrs. Barako, kaya umikot kami ng Camarines Norte. Yun, nakakapagpahinga na tayo, nakakain na rin tayo, nakapaghapunan na tayo mga kabarako. Nandito na tayo sa Naga City. Marami tayong mga natutunan sa ating biyahe ngayon. Isa sa pinaka-importante, ang sobrang hirap ng biyahe, especially ng mga nagmumotor, no? Lalo't pag inaabutan ng gabi, sobra talaga, napakahirap. Ang masakit na katotohanan, napakamaraming salbahing ayun, mga drivers sa ating bansa, no? Ano't ano man ating reason sa pagmamaneho, especially during gabi, ay talagang sobra at iba yung pag-iingat ang ating gagawin. Ayan. So ayan mga kabarako, maraming salamat ulit sa pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon at buong magdamag na ito. So isa itong 1 year, no, anniversary ride ng Team Barako Motovlog, kung saan tayo nagsimula at kung paano natin nasimulan ang ating YouTube channel, no? So hopefully magustuhan niyo ating content ngayong araw at panoorin, i-like at i-share ating mga videos. And of course, click the subscribe button pag kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, and also click the notification bell para updated kayo sa mga susunod natin mga rides, susunod natin mga vlog. Ayun, so muli nagpapasalamat tayo Team Barako Motovlog sa inyong walang sawang pagsuporta, pagtangkilik sa ating maliit na channel. Yun, so muli Renz and together with Mrs. Barako, nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never tease the throttle with your rego. Wala dito sa Naga City. Goodbye and God bless.